idi kalman laeng. Programang ngayong kapakangigan, kadagdag tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pabagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, na kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagodayin nga ti surat, idi kalman laeng nga paset, ti pagkasalitaan ni Baldo, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong naming ta inawis na dito yung best friend ko. Diyan mo, manunemi no anyot pangawisan na kanyak, basta umay kalatan ko na. Isisapo, amom, no saan ka lang agayem, jaklamon. Ha? Jaklamon, Rodi, no saan ka kumagayem, saan nakasumurtkin ka? Basta umay kalatan, Baldo. Tada, ipabuyak ka. Ipabuyak? Uy, basta sumurot ka. Napanggami manon nemi di magas iti tiyanggi daan ti minya. Andi, may saban nga bilog, kanda dilis nga mapuuran. Dilis mapuuran. Wala tayo may kabil ti newspaper mabukod saan tumasilmutan. Di ba? May nga mas napulutan nito. Dilis nga mapuuran. Pugat iminom kami amano. Dati pagbili-bili ba ka dati kumpadre nga Rodi ta. No awisan na libre amin. Libre arak, pulutan, sigarilyo nga eh. Ay, nakaksik sigarilyo, badi. Napiyapay nga uminom ka ti arak ang tag sigarilyo, pare Baldo. Dati talaglagi pa yan. Kadi, wine. Diya kayo tag sigarilyo. No di mo kayo, di saan kanya. Tapno di kasi taga nagpadpadat ang hangag at sigarilyo. Nga baga chiko. Hindi may busmin, di may sabilog ba nung nami napang kami. Nagpamiyanan kami, sakam nagpalaod. Hindi ta masaparmi manong nami ti balay, da bakit muning. Ang mumuntikit ko sa wen. Abay, pasyarin ta ni Belly. Ni Belly? Nobek ni Belly. Amo mo ni Belly? Siya pumuka. Gayam ni ading ko nga Seni. Ay, nagbarkada da. De Belly ka ni Seni nga ading mo. Ag gayam nagbarkada da. Apay, ano pa na kuntoy? Agmay-may sa iso na. Hana? Agmay-may sa. Ikit makadisturbo ka nga rin da. Shhh! Kasti babayan ta. Kasano? No ilokatan nakton ni Belly. Sumreka. Kalpasan na, bao nagtumatiso na nga mapanmangalat ni Danom. Kaya ito no abapan di kusina, sumreka. Kalpasan na, mapangkanto iti unek ti kwarto na. Sus, talabagbag, wine. Ito unek ti kwarto, mangkita kamton ti panglingadam. Paglingadak, wine. Tayin to no, madamdama. Sumrek kam tumatinitiyo nagtikwarto ni Belly. Ket buyaan nung kasano, tilaing ko nga romamansa. Ayos, tilibagbagam si karon. Amaan. Sige ko na, matagtugtug ako. Lagi-lagi pa bilin ko ha. Ha? Sige. Naguto nga talaga. Rudy ka lang. Aglalaing kabal daw. Agbuya kanto. Samon tumat irapinti. 1, 2, 3, 4, 4, 4, 4 ka na. Kahit no agpusitsito, mangkita kantulatan. Pangpunas mo. Manong nemi, adu di kiti kalukwan nga aramid mi kini Rudy. Ngamda ito nga tan, ti kalulukwan nga aramid. No ipabuya na nga peso. Amok manong nemi nga armon na iden ni Belly. Tani Belly manong nemi kursunadak mo, tinalimay. Ngim naon na anak ni Rudy. Tani Belly pasaremat umyan sa Jabalay manong, agkaidada kini Seni nga ading ko.
Opo, nainuhala ko mga krusonada ni Rodi siya kuma. Ang mga bali ko nakmat. Ore tamabuyak mat ida. Naglugat tiri daw manon nimi ket ni Beling agpaiso nga nakanayti. Nakaw. Nakalingadak manong. Anak makitkita ngim ni Rodi ti makita na. Manong nimi nagkrasay tarwaten na. Awan prana. Oh, nagkasat kan Rodi. Sang nangisit ti pantina ti bikini na. Pinastrek na ni Rodi. Kalpasan na manong nemi nangig ko ti panangibaon na nga mapanti kusina mangalat danom. Si Mareka kumatiyan, Alistuam, diyan nakalukat nga kwarto takinting nga. Isot kwarto na. Sige, Alistuam. Ikati ka na. Sige nga Rodi. Nakasilaw manong nemi ti siled. Tadito nga tanga rimwar itay ni Bailey. Apo, nakasaganat mga pungan ken may sangules. Apo, kudsun manong. Paglengatak nga rod, tapno mabuyak ida. Iti aparador. Inlukat ko ti aparador ket simre kang iti paghangeran. Matoknok met manong nagtugawa, kinuwalin ko dagiti lupot. Kalbasan na iti madlaw ko nga umaydan. Inrikap ko ti ridaw ti kwart, ay ti aparador. Si Miri Pak, iti apagbingi nga ridaw manong nemi kat syempre nakita. Simbrekda, inrekep ni Rudy ti ridaw, sana inlak. Inedep na ti silaw. Ne, apedep na ti silaw. Nakitak pa'y. Kasla na nalangig manong nagsublik, pinagsilaw na. Oh, Rudy, apingan pinagsindimot lang. Padasan naman ti agroman sabi ako. Nga da silaw ta. Ala, ang mga ano na makakita ka na ta. Sino kumakit nakarekip man ti tawa. Nakarekip man ti ridaw. Alamat. Iso nga, rugyan taan, Beli. Manong nemi nabuyak no kasanong inuksob ni Rudy ti babado na. Nakutong ni Rudy, manong, naluklok megak tamatyo at misuna, narapis. Inikat meten manong nemi ni Bedi, tinarasay nga bado na, kat nakapantilahingin, nagpintas ti pamagina. Inikat meten ni paring Rudy, manong nemi ti pantalon na, aging ka manong nemi inikat na pa yun ti brief na. Nga magure ka, kaslasang ko makita. Ayan na. On samad. Armas na tiloko. Uno basit nga ta. Uno na ilingid nga ta. Sinakroy na ni Bailey manong nemi sana impaidan iti kama. Ampaw, nakalawlawag nga makita manong nemi ti pakabuklan ni Bailey. Si magpatmeten ni Rudy ket imuna nga digiti mansanas na ti kinagat-kagat na. Oh, Rudy, nangig ko ti asog ni Belly. Kastaon ay mati panang mansuna manong nemi. Kagat-kagaten na sana pesil-pesilin ti maysa at adamat ti asog ni Belly. Ako na, oh, Rudy, Rudy, At adda kay kayat ko kakitain tilangan ni Belly manong. Noorin na laitangad, sana isikig, sana idiwig. Nagmayat kakitain, ti plastar na nga agasog ka nagarengen. Nikita hanapay nga ron manong. Diyak matan napupuutan nga adda ti maysa nga imak iti baba. Kas kumala imaginin manong naming a shock ni Rudy amang kakaan kadagiti mansanas ni Belly. Impababapay manong naming ni Rudy ti ulo na kadadda ni tinagbaitan dagiti legs ni Belly. Mangmanganen ti loko. Adadamat ka makitak ti panagkiyad panagngato ti barukong na ni Belly kan panangingato na ti patong na nukas nga sepsepan ni Rudy. Oh, Rods. Rodi,
kadagpaot ni Rudy iti baba. Ngay mapagbiit kada pagkanito. Ta nagpangato ket na isait manen ti ulo na iti barukong. Kalpasan na manun nemi addan dagiti bibig na iti bibig manun nemi ni Belly. Na rimmabawan isuna. Ngem kaslaawan tinarik na ni Belly kapat nakutong ngarod ni Rudy. Aging ka manung naming agbubuabo moten na. In short nagayaman. Agbubuabo moten manung naming ni Rudy. Kastaon ni mati panang kayat-kayat manung naming ni Belly kang kuhana. Kastaon iti panang paspasan ni Rudy. Agidikuan ko na nagkuyag-yag ni Rudy ha. Oh, Belly. Kaslao met reaction ni Belly. Nagamanak Belly. Nung paskan? Saksampay. Apay nga mga nagbayag ka. Na? Saan na pa'y nga napagganas ni Belly? Siyak mamidla. Tasyak di bang pagganas kang kuwana. Kung nagtinakam ko. Nagawin ka nga rin. Taka naglatan. Baba mo. Man, ka naglatan. Saanin? Di tamad lagayan ti kayam. Pasensya kan. Narugsuak namin eh. Di ka lagtapilan, di ka lagtarredon. Ano bali? Madamdama mayat tumanin. Kawit kan. Kawit. Maminsan pa eh. Pinaminduada mano. Kat nakita nga ni Belly ti rimmabaw. Pinanumansa naman at manong nemi ni Rudy. Ngam kasla, awan unay ganas ni Belly. At ang harod dalapit nga rod nakutong ni Rudy. Napanamat kinan ko nam. Nagkinaanda nga duhan. Ala. Sapo. Nagkinaanda nga duhan manong nemi ti makadakas. Pimsok met manen ti kuko ni Rudy. Kasto ni ti pungtot manong nemi ni Belly. Hape di mo yung baga. Lumapan matintirik na. Naminduakan, sampay kanya. Shhh, di mo kaming kayat nga. Sige. Kakaisuo na nga timangkin manin. Tangiwat ko't ng isarkak na pamat pinusutsita nun. Siyak mamangat. Tasyak di bang paganas kang ka, nakunak dinakong ko. Inaminduan niya Rudy, di ba nagganas ni Belly? Pati siya, kahit lawan ti ganas ko. Sumabayak ko mga mapagbiit mo. Takaw, pati siya na bitina. Masurunan ni Belly manong nemi insuot ng terwaten na kalpasan nga nakitak ti panang punas na. Nakasaysayang ka, Belly. Si Kamet Rudy, awamit laing mo, nakainom ka pa eh. Na-wild ka kumakit. Ipagbid ka magkayap. Itirumuaran ni Belly. Irimormeten ni Rudy. Irimuarak meten napanday ti kusina. Napan nagluto ni Belly. Nagidinayat tap tumangit ko ti saritaan da. Ana, nagganas ka ori lamin dua. Siyak ni naminsan awan. Ita ilaw tuwang ka ti pagpapigsam. Pasensya kan, Belly. Baham ta ito maminsan. Agkondisyonak to. Awala mo kun. Naano sakit diyan. Anusang kalatan na nangarod. Abos tabasit. Sakit takutong ka. Abay. Di na kayatet? Bakit kinayat ka? Sayang. Si Kapat pa yung ngarod team mo na. Si Kapat? Ban? Inakto, agpaisuro na niya turumbing aramidik tapno napaot iti kama. Kaya mapayaga kang agparwar. Tamamintalo ka sa sakto agparwar. Nawala mo kon. Dandini maluton. Tanong makakaldukan to, nagawit kan to. Si Kapat, idubletan to pa. Tsaka yatin. Dandini sumangpit itanda amang kininang. Kunada nga, lipasan na pa ilang tiluhalo. Dandini tapakit ita na. So ang alisto mong timangan, takawit kanto. Rimuara kun manong. Inururay ko nga rimuara.
Di muna siguro kit awana ko. Hey, pare. Am, abay takatuhin. Kaya tirimura kayo na kitirimuarak ba't? Ano, nabuyam? Nabuya ka talaga. Di mo mat napagganas. O mamert. No? Saan? Sa ni Riri na. Ore ka lang naminduan. Di pa mo pa nagpagganas. Awanan kami ti kondisyon eh. Kumakit duha nga bilog, ti ininom ta. Talaga di mo maparagsak ni Belly, pare. Bayam, ta siyak tuma. Ano? Siyak tuma, mate. Ano? So kang bawali na? Nubiyak lang ni Belly. Sa mumaling ang gawin. Nubiyak lang. Kasla ang angaw dagiti pasamak manong. Mapasamak nga ta. Nga pag sinublatan mi, ngagayam ti may mesa nga babae. Hanggang di nga nakalalas, siyak, kahit ko kada pingarod ni Belly, kahit nubya ti gayam ko. Unang yung sayang, nakakasimot ni Belly. Sampay, hampay sa nakaraman, tiwakong ko nang at staltupe nga romansa. Kalbasan ti makalawas manong nemi kasangsangpit ko dito'y balay nga nagkapoy ti construction kapag trabaho. Manong, seni, siya ka man ti agluto. Tapi nga siya ko magkasangsangpit ko. Naimas nga rin ti pa nagluto. Ano nga mintanas ka ng maluto, aya? Dito yo, di ba? Magusto mga luto ni Kastoy. Nangalam na ito, ginatang ko. Apay da sa ilim? Umay ni Belly. Hana? Umay ni Belly. Umay ka namang grabe ito. Sige. Imasek na rin timang luto para kay ni Belly. Ala, krasbon sa amin, di kayim ko ah. At the boyfriend nan, amo ka, ni Rodi. Kuhin, di best friend mo. Amo ka. Tsak ba na mo, nakalun na pasama ka na kawada sa istoryana. Ano pa istoryana? Kasla, kahit nakano isina ni Manong Rudy. Tapay. Tsak man na mo. Di matalaing ko na. Taya. Ay, sige Rad. Tagsukatak biit ha. Sa ako dulutuan din. Makalutok to siguro. Nito na sumangpet ni Belly. Nakaluto akon manong nemi ka nagpabawak basit sak na panagdigos. Pwede sumangpetak manipod iti banyo, iti bubun nga nagdigusak manong nemi nakabalabalayang tibagi iti tuwalya, iti sumrekak iti tadda ni Belly. Ay, Belly, hada ka kayam. Ay, umayak dito ita, iliwan na tagayam ko. Mang Baldo ko naman latan. Manulang katawan ti diferensyata. Duwang tatawan ti diferensyami kay ni Seni. Agkataib ka, di ba? Kataib kami. Sika ka nun nagluto? Naimas ka nun luto. Sala nga naimas ti luto. Naimas akpay. Allah! Si Manong Baldo. Baldo ko naman latan. Sige. Manong, agirisar kami. Pag-isod to makasukat ka. Ay man, dananang kintatang. Dada ta kwarto daw may dan. Ningarod bunso. Damatit ko, adad tanay, isulat na alam mo na kailan tangarot ito sa marunong akto. Kumamakamak to. Manong nemi dua akad sa aran tibalay mi. Dua kwarto, itingato, sagaysa kami manong nemi kiniseni. Irinto, dadatatang kininanang, agraman kinibunso iti baba, tadamat kwarto nga may sa ti baba, ti salas kan ti kusina. Hinimas mi tinangan, manong nemi, gabuta talaga ang magustuhan ni Bailey, tilinuto. Kalpasan data, manong nemi, nagtutbrasa ka na, alpasaganangan. Agin inaw dagiti agayim. Manong nemi naka-short, nga naka-sleeveless ni Bailey. Hoy! Awang gayang pagsukat ka maturog si ka. Na kahit mo pagturog, kahit ko tinarasay. Awang pagdanagam, kapabuludan ka to, kunamit ni Sheni. Bara, kahit mo,
Ay, sana ka babrang maturok. Uri mat siya. Pagturog ang gayam ni manong mo. Di ba nga ng kwarto? Abay, kahit mo tumakar. Ulo, baka mo umakar si Kamet Seni. Manong nimi adangatan na 30 minutes nga simbrekan di kita kayam iti kwarto da. Ilin to tasyak manong nimi tiyak makaturo. Nakauyosak, nakabripak lang. Kat gabutan natagaang manong nimi lokat ko di kiti tawa. Simbrek ti palu apuluoy kat nagsuyabak. Kadidi manong nimi tamakariingat. At nakaabay ko. Nabanglo. Hindi ta aprusak. Barokong naaprusak. Di Beli. Beli? Ha? Baldo? Apa yung may gatoy? Diyak makaturo kita ay. Isang rimuara kita silad mi kinisini. Pinadas ko yung lukat ti silad mo. Amad kaim nakalak. Simbre ka sa ko yung drakap ng ilak kontri daw. Lalo ko, apa nga? Baldo. Siyak mamet. Ana? Saan ka ting rumben ko mga siyak ti bang ipagatikasta? Kuna ni adik mo. Adang anuwat ang girlfriend mo. Kat pasarik ano ayaw yung titoy. Kat agkakaid-dakay ti silad mo. So nga siyak mamet ko na. Huwag ti girlfriend ko. Kadi, api nga kasi yung baga ni adik mo. Check mo na mo. Siyak mamet. Baldo. Kasanong nga rin ni Rudy. Siya kayat ni Rudy. Sikati kayat ko. Matmatyo ka. Nagganas ka nga rakupin. Beli baka mamon ni Rudy na ito eh. Uri mamon na. Apay, gapotad na napasamak may hindi na kon kayan. Wala nga, sige na. No, di mo kaya, tsaka mo na nga mga romance ka. Uri ta nakauyos ka, nakabrief ka lang. Kinuna naman ang name, kat inamalan na matendig iti lips ko, kat nagmayat ti panang kunod na. Kalpasan na. Adan, mangkarkarawa, iti brief ko. Kaya insaluksok na ti ima naman, ang name kat nakigtot. Habay, nagdakal. Nagdakal nga amang yung jekwan ni Rudy. Kasla, sili jekwan na. Loko ka, aman. Agayam ko, di ba? Agpimpinakita kayo di ngamin. Di kang pinagpinikita. Kadi, tanong pinakita kami, baka umapal. Nagdakal, Rudy. Ay, nagdakal ko, Baldo. Baldo, kahit ko kanin. Kanin ta. Manganta ka doa. Sige. Manganta ka doa. Kasta, manong naming sakbon ng manong. Sana inya sa digba nung nimi ti pusong na itirupak. Pag nagkastone basa na. Baldo. Baldo. Nalalayang ngamangan ngim ni Rudy kung nagtinakam ko manong. Gabatin sa rekopeti dilak sa ko nagkuti-kuti ko na. Aging nga mangigwa ko na. Baldo, Baldo, mapana kong Baldo. Ngiwat ko pa ilang kindilak. Anang tulagi din isang rekodeta. Super tikatakil na. Nakunak tinakim ko manong name kat kastaonan ti pa nagburnok ti kukwa na. Kastaonan ti pasan ti rupak man. Ngiwinan anong saklat na. Tanang aron. Magustuhan na kaya. Paglagi din tadain sa ganak nga wala makaragat pa ng punas ko ti rupak ko na. Sakam nagbalingling. Nagbabatugan manong name ti rupak and rupa.
Inagkakdigit lips na sa kinunukunot manong name. Sa ako yung pababa, inagkantangad na tibarukong na dagiti mansanas na, oh, Baldo, nalalaing ka nga mangim ni Rodi. Oh, Baldo. Oh, Baldo. Sa ako yung pababati imak manong naming it insert ko timay sa aramay ko kunam. Sa ako pinagkuti-kuti. Oh, Baldo. Sa ako ninayunan timay sa kunamduan. Oh, sa ako yung talo. Oh, Baldo. Oh, mapanak manin, Baldo. Naggaras, nagbayan. Paspasang, Baldo, paspasang. Pinaspasak manong naming insirak inroar pa nagkuti-kuti, tiramay ko. Gasbat ti panang paspas ko manong naming tinangkaan, kadagiti mansanas na ko nam. Numanin ni bagana, mapanak manin, Baldo. Nakaringring ko, imbaga. Saan nga makadlaw ni Seni kunak imimposible nga saan nga makariin. Nang rona lang rodan iti serrekon manong nemi ket kinunana. Alright, Bald. Apay nga garay ka. Takasano nga jak agaray ket nagbatit tibun unang simrek. Kita ket nagtakkel naglukmag. Oh, Baldo. Baldo pero. Orel na mitlo anong name nga mga bagana nga mapanakon pakipitlo na manong name hindi ko na mapanakon ket simabat ko na oh Baldo agasawatan Baldo sabi ko mga kasawat ket sabat ka siya ni boyfriend mo tiyakon kayat ni Rudy no istorya ka kaslat baka di ka mamati habang nga istoryain pa eh. Tapay. Amo ko. Sino na ka mo? Istorya na kin ka? Ngayon istorya na kin ka. Isutok pa peso. Dinakpulos mapagganas. Idilahin ka ano na edi lang. Diyak pa makuna ka makasanot imas na italang. Ang asim ta namin aduak. Oh, Baldo. Naglaing ka. Alaman pa'y Bald. Agpatpat nagtabaldo, ha? Agpatpat nagtaw. Nagpatpat nagkamngarod manong nemi. Kat kabigatan. Nandanin jak makabangon man. Yung masabol nga bumangon na, gabutin na agtrabaho, numuna ta. Karedi nga kabigatan na kat isutruki. Iti pa naka-distinok sa Candon City man. Siyempre, impakada karatatang ganinanang nga baka makabulan sakto agamit tang nang gabutan na ligat agawid-awid. Masabol ka nun nga overtime kami. Ori Domingo trabaho kami. Alagit na sikat makamu anak ko. Ito ori ta umot pa'y asawam nga sangpatam. Kaya daw pa'y nubiam nga maikailiw mo. Nubia kailiw. Kaili kong tulakid din ni Beli. Awang pa'y edit cellphone manong nemi surat kid di may namin sana ka nagsurat kadi di maawat kot subalit ni Seni manong nemi tinangibaga. Tinagsubalit. Anong kumusta kan? No da kami kadatatang ti kahit mo nga damagan akit na siya at kamlaing. Kahit mo ka di nga mamuan ti may panggap kini best friend ko nga ni Beli. Masikog iso naman no. Hala? Masikog. Sino amat isikog na? Ntuloy ko abinasa. Mariribukan di kayem ko. Ta dinaam mong ibagano sa sino kano. Tinakasikog ken kuan. Kaya nga sak ta makabulan mo pa lang. Kunak tinakim kumano. Sila sungsung batag metlang tisurat. Ang siya. Kapi ko mga siya. Intuloy ko. Duwang amin kano. Iti nakasagid ken kuana. Iti makalawas laing nga baet. Makalawas nga baet? Awen. Dedim pabuya na kanyak.
kaya hindi malakalawas, yumay na jabalay. Sino nga tangarot? Ha? Saan siya? Diyan kaya't nga nungutan? Huh? Pagparausak lang ni Belly. Saan nga siya hanggang mabaling isot at baling asawak. Kasano ko magbaling asawak. Tiim mo una di kayem ko ang siya. Oo. Saan kong ipatpatag ni Belly? Pakpakawan. Saan ko nga sinubalitan manunay may data ang surat takalpasan lag ti duwa nga bulan in karigata kong tinagbakasyon. Karigbakasyon ak manunay minadamag sigurong ni Belly kat imay. Baldo, gaman ta, nagbakasyon ka. Imara ko piso na, guro ka. Apa imara ko kakanyak. Apay hindi mo kayat nga rukupin ka. Di ka di mailiw kanya. No siya kakit mailiwakan ka. Unang saan nga siya ti boyfriend mo? Ni Rodi ti boyfriend mo. Excuse me. Kinunak manon nemi ket trim mo harak nagnak ti kusina. Napanak iti tiyanggi. Diyak pagarupan manong madanon ko rito iti gayem ko. Hey! Pare Baldo! Kano ka ba eh? Taylaing. Leo may kane. Mag-isunay awang kadwak. Ora ito jak but pa nagudwa ito yung bay sabilog. Jak pa nagudwa ito yung daing dilis nga napuuran. Minumak mangarod. Saan pulutan ka? Nadamag. Ano't kahit mga mamon nga damag? Dakikin ni Belly. Problema. Napay. Masikog iso na. Namasiko kayo di kasar mo. Di makadagas. Sabat na siya. Ano? Hanga sisika? Sigsika? Uwan. Sumalat ng ibaga. Nasaan ka nung siyak? Walang saan ka nung siyak takim putot. Sino ko mga rod? Di naman ibaga no sino. Bakit mo saman malaksid ka nga? At dapat sa baling nga boyfriend ni Belly? Nada ka nung. Sino? Di naman ibaga. Sapo. Saan nga siya? Saan ka nung nga siya takim putot? Tabi nga saan nga siya? Kasano nga masiko kanong di ka matagsabat. Hamad ka nung ganas. Hamong nga pagganas ka dito yung pabuyam kanyak. Dahil nga tinaudi. Dahil tinaudi? Ikalpasan na. Di na ba't ang kayat? Sana ibaga. Nga masiko. Gabot na masiko. Kasi ikasara ka wala ka. Hanga siya ka. Amati pa sikog ko na naman. So ka problema. Problema nga talaga pare. Inumakman pa eh. Ngayon, di na ibaga na siya sino. Di na ba't ibaga? Pagpudno mo. Talaga pagpudno. Kahit numamon na siya sino ti lalaki nga. Ibaga ng aking putot. Ang aramida. Aramida ka ni Belly? Uy. Awan. Diyan nga rin nakaputot kang kuwana. At aramidam kang kuwana. Kisok ko ah. At dala ko matisang wanak. Talaga nga parparik tirupa na papatayag. Apay kong papatayag. Kaya napang sinublat na ni Belly. Apay nga nimhang ni Belly pagsalutsudam. Baka ni Belly mat itinaggusto. Anya? Ni Belit naggusto? Karadyang lalaki? Siyempre. Laglagay po yung partner. Ha? Dito kit siyang nasaksakitan tinake mo nga magpebeso. Kasi nung di isapol ni Belit sa bali, diakwana, kat di mo maparagsak. Napanik-nik ka, naminduakan, iso na sampay. Amom ka din sa sino? Diyan mo. Sampay nga ibaga ni Belit, isakto kidig. Ngayon naman sa sino, ti ama Jesse Kugna, sa amo nga basta, saan ka agaramit ti sa ngarumpeng pare. Ano gutam ha? Nga talaga nga sa amo maparagsak ni Belly. Ano kasi natin bagbagam? Ibas ka mga tulungan na. Ano ko may tulong ko ka? Alo ko yung na nga Belly. Narumpeng nga kami tagkasar. Ori sa mga putot Jesse Kugna. Siyak takim putot. Awan sa balin. Siya. Sige. Nisut ko na.
Di iso. Manong name siyak ti baga ni Beli ngem saan kong inanong. Pakpakawan Beli. Jak anugutan deta. Ngem, among ka din naman ang bulanan. Saan ka katipay nagpa-check up? Basta natin mama, gabuto saan ka nagregla. Namin ano ang bulan ng saan ka nagregla. Talo nga bulan na. Ige, awang pa'y 2 bulan sipo na napasama ka nata. Sa mo ibaga, nasyak takin putot. Ngam sikat ikayat ko. Panto. Diyak kayat di kayo mo. Kapat na dinak maparagsak. Sikat kayat ko. Ngam saan ka akayat. Ha? Kapat na saan ko aputot na ita. Kaya nagsubli ako sa diyakan doon. Kahit baka sa anak itong nagsubli. Naging ka manong naming nga nadamag kulaeng ng babaeng ti surat nga nagkasaren daro di kinipeli. Di ka kadi umay, umatender manong. No maawat mo siguro dito nga surat at dapat siguro 2 alawas sakbay ti kasarda. Ikanagatam ko nagbakasyon tapno atendaram ti kasar ti gayem mo ken di best friend ko. Babamon. Sabi ko mga mapangko atendaran. Manong name pinasyar ko kidi dati balansa nga kursonanak dito kandon. Dati balansa nga namamok iti na panagkumagim matang itigat kalamay. Ni kalamay gel. Ngano kasanot samit tila ko na kalamay kastamot samit ti isem na sa dapay 2 kalid na. Inaklunak ni kalamay manong name ket iti mismo nga balay da nga pimasyarak awang gayam kadwa na manong nemi. Dito yun ang kalamay ko. Uwain manong nemi pasaray sumiplot iti panunot ko lagip ko day di rabi imi kini Beli. Ngay kumparar ko kini kalamay. Na imimas na daldalus na samsamit ni kalamay manong ngem ni Beli. Gabot dito'y ko na paneknekat nga siyak tinangdamo keng kuha na kanagidi bibig na kanagidi baru at dati baru kong na kangrunaan na tikuweba. Uwain manong nemi siyak tinangusat iti kuweba ni kalami. Siyak manong nemi ti umunakin mauding ayat na. Isungay di baga ni kalamay manong nemi nga masikog inyawid kumeten dito'y balay. Ket napagtutulagan meten ti kasarmi. Di amamuan manong nemi niya Rudy nga daak pinasyar na. Pare! Nakalipat ka sa maten pare. Kumusta ka ni Beli? Medjay. Inawat ng tikinapudno nga talaga nga dakam ti kasawa. Oray no mapagganas mo. Ay! At pamuspusan na pare. Abay, nakaadala ako. Oray lagpakpakawan ko na. Buyain ka man ba? Ay! Saan na pare? Huwag na. Kasanong mamati ako mapanagsak mo ita. Sus! Baka natsapsapulan na kana jay simublat kang ka. Among ka din yung sino? Kahit mo taparpalit taropat. Sino ko man saan kasi ka? Input no na. Buyaan ka mga rida. Tsaka yata. Takay matngarod ka ni kalami ti buyay, partner. No way. Manong nemi, hindi kita ekta anak da. Nga ibaga, idi ni Beli nga siyak ti ama. Hanga siya. Nagpugot. Idin to ta siyak kinapudawa. Kang kaingas na hindi ni Brody. So nga saan nga siya? Talagang saan nga siya? Irin to ta napipintas ken kuwapo manong nemi di kita anak mi kini kalamay. Duwang babae ken may isa nga lalaki. Irin to tatalumat di kiti putot ni Rudy manong. Puro pupugot. Kung duwamat nga lalaki ken may isa babae. Nagtultuloy na tamat manong nemi ti napudno nga panagkayem mi ko nak. Napudno ko nakta. Impabuya na nga Sana impabusublat kanya. Manuti kayo makasta.
Anong name dahito nga rin ti pagkasalitaak? Nati na minsan, manong name kat kasladyak patyen ti pagkasalitaan mi, iti kayem ko. Ano, kita kam no ka kinibeli, kaslaw na nyaman na. Ngam saan nga amo dahito ni kalamay, ti may panggap kada kami, kinike beli. Dito nga rin, kadagyaman naglaunay ti anos mo nang ibasa, kat thank you, kadagiti nagbuya ka nagdengeg, sabi ko matad naman to oras ang gamasit lang aluliwa, ken pagaludanan nga nabatik kadagiti padak nga dimngeg kinagbuya. Tuwing nga rin nagyaman nga pagaya mo, Baldo.